Kumusta? Mabuti naman. Nag-i-enjoy ka ba ngayon? Oo naman. Oh, ang dami na ng tao, no? Oo nga, ang dami-dami. Glasgow Barrio Fiesta. Anong pinagkakabalahan mo dito sa Glasgow? Ngayon, nagtatrabaho ako dito ngayon as a nurse for 20 years na. Ano yung pinaka-pressure being a nurse? Yung situation ng work, yung understabbing minsan. Oo. Pero okay naman kasi supportive naman so far yung mga tao dito sa Scotland. Respected, no? Ang mga Very respected ang mga nurses dito. I heard gumamit ka ng MX3 capsule for so long. Gaano na ba katagal na you are taking MX3 capsule? Uy, ang tagal na talaga. Kahit sa Pilipinas pa ako gumagamit ako ng MX3. Oh. Matanong ko, bakit MX3? Kasi dito sa Glasgow, Europe, ang dami ng mga food supplements. Kasi ang MX3, nare-relax ako. Yung maganda ang feeling sa katawan. Super, ano ako, bilib ako sa MX3. Wow, talaga ha? Kaya loyal ako dyan. Loyal ka talaga. So, mare-recommend mo ba siya with fellow nurses? Yes, of course. Maraming mga nurses gumagamit din ng MX3. MX3, dito ka bilib! Ng radyo. Isang magandang morning sa inyong lahat! Ako pa rin po nag-iisang girlfriend mo sa radio. My name is Lindsay. Makulit, pero may puso. Handang makinig sa mga kwento mo. Alam mo, feeling ko kailangan mo na siyang iwan kasi it doesn't make sense. Ang kwento sa lihim ng liham. Mahal kong Lindsay. Ako nga po pala si Alvin, 29 years old, and I've been in a relationship with her na 28 years old naman. DJ Lindsay, 10 years in the making, pero hindi naging kami ang endgame. For the past few months ng aming relationship, nawawalan na kami ng quality time, lalo na at nasa private company ako, at siya naman po, government employee. Napakarami niyang libreng oras, DJ Lindsay, while ako, halos puro OT, including Saturdays, and kapag Sundays naman, church duty niya. So basically, napagod na siya sa ganong setup. Kahit na ginagawan ko naman ang paraan to make it up to him. Nag-cool off kami ng halos 1 month. Pero pagkatapos po ng another month, nag-decide na kami na itigil na. Dalawa po kaming nag-desisyon doon. Pero sabi niya, sana naman unti-untiin natin. Mag-usap pa rin tayo kahit wala nang tayo. Mag-usap pa rin tayo kahit may iba nang nanliligaw sa akin. Mag-usap pa rin tayo kahit may iba ka nang nililigawan. Yun po yung last request niya sa akin. Nagkasundo rin naman po kami na walang iwasan. But deep inside, ayaw ko na. Dahil nasasaktan pa rin po ako somehow. Kapag nakikita kong masaya na siya without me. Madalas siyang mag-post ng mga travel photos nila ng suitor niya. Mga kinakain nila. At kung gaano siya kasaya nang hindi na ako ang kasama niya. Tama po bang pumayag pa rin ako sa ganong setup? Yung nag-uusap pa rin kami kahit nawala na kami.
Nag-uusap pa rin kami kahit nadudurog ang puso ko. Nang iba na ang kasama niya. Please let me know your thoughts on this, DJ Lensei. Thanks in advance, mga kalihim ng liham. Ako po si Alvin. At ito po ang lihim ng aking liham. Ng nagmamagandang umaga. Wow! Tayo pa rin pong istasyon na same-same, pero iba! We are number 106.7 Energy FM. Panggawag mo sabihin, radyo! Sabihin mo, Energy! Tama bang nakikipag-usap pa sa ex kahit hindi na kayo? Oo, yung hanggang makamove on lamang daw siya. Oo, from all the pain. Aww. Habang nanliligaw ka sa iba at habang siya nililigawan na ng iba. Wow! Papayag ka ba sa ganun? May communication pa din kahit na it's all over between the two of you. Oh my gosh! Hello, welcome po sa ating programa. Ito po ang lihim ng liham at sasamahan kita all the way till 11 in the morning. Ngayong araw na ito ng Tuesday. Thank God it's Tuesday. Mahal ko, pangga ko, baby ko. Hello naman din po sa lahat po ng mga lutang sa mga oras na to. Ako rin po, opo. Ewan ko ba kung anong nangyayari, anong ganap. Again, ito po ang lihim ng liham. Lihim, lihim ng liham. Ang programang wala kang matututunan, pero meron kang mararamdaman. Ano bang masasabi mo, i-message mo na ako? Ikaw ba nakipag-break ka na sa jowa mo? Tapos may pa-last request pa si jowa mo na hindi, sana wag maputol yung communication natin kasi hindi ako sanay nang hindi ka nakakausap sa araw-araw. Aww. Kasi we've been together for 10 years na. Kaya hindi ganun kadali na wala ka. Wow! Please, kahit wala na tayo, mag-usap pa rin tayo. Mag-good morning ka pa rin sa akin. Tanungin mo pa rin kung kumain na ba ako, ganyan. Please, mag-usap pa rin tayo. Nag-yes ka ba? Sige, go. Mag-usap pa rin tayo. O, ikaw ba yung team? No. Ayoko nang makipag-usap sa'yo. It's not gonna help me and it's not gonna be helping me in the future. So, no. Tigil na natin ang communication dahil wala na rin namang rason para mag-usap pa tayo. Enough is enough. Wow! Taray mo doon, pe! Sabi dito ni JP, by the way, pwede mo akong i-message dahil live tayo sa Facebook, facebook.com/energyfm1067. Hello po sa team Facebook, facebook.com/energyfm1067. Okay, o di kaya naman pwede mo akong i-message sa aking Facebook account, facebook.com/lindsay1067. It's an L-I-N-D-S-A-Y 1067. Aha! Lihim, lihim ng liham. Sabi dito ni JP Matienzo, hindi love advice ang kailangan mo. Mas kailangan mo ng career advice, letter sender. Sabi dito, huwag magtsaga sa company na overwork ka. Tapos explore dapat opportunities outside your company. Sa love life naman, sabihin mo sa ex mo na nasasaktan ka pag nakikita mo sila and siya pa din ang gusto mo and alam niya kung saan ka dapat pupuntahan. Diba? Tapos block mo na siya after nun. Pag na-realize mo na gusto mo pa rin siya, edi go for gold mo yan. Yahoo! Sabi naman ni James, give yourself the respect that you deserve. Work on yourself and love yourself, bro. Seek God and you'll find peace. Wow! Sabi naman ni Mela, I'm not trying to invalidate her process of moving on, but it really seems fast. It feels like you were still together when the suitor came in to the picture. Yahoo! Oo nga, no? Ang bilis niya naman magpaligaw, be. May ligaw-ligaw factor. At kaka-break nyo pa lang. May pag-travel agad with a manliligaw. Ang taray. Ang close naman nila. Sabi ni Jeric, speaking from experience, mas mahirap yung breakup na amicable kasi mas mahirap yung letting go. Wala masyadong galit o contempt sa isa't isa. Oh. Sabi nga sa inyo, mahirap makipag-break ng mabait yung ibe-break mo, di ba? Sinabi ko na sa inyo yan.
Sabi naman ni Revo, ako nga nagsasabi sa'yo, ibang klase mag-move on ng babae, lalo na kung galing sa long-term relationship. Emotion muna bago hiwalay. Kaya huwag ka na magtaka kung meron agad at no guilt. Kasi meaning, bago pa kayo mag 10 years, matagal na niyang wino-work out. Kaya lang ayun ang feelings niya, diba? Kusang bumitaw na. In short, kayo pa lang nag-move on na yung sarili niya without you knowing. And then, na-realize niya na ay wala na talaga. But, nasa tao pa rin yan kung gaano at kung paano pong magiging desisyon kung magsistay or alis na, kung ma-fall out of love or hindi. Wow! So, ibig mo sabihin, sila pa, magkasama pa sila, pero nag-move on na si Auntie Mong Girl. Lihim, lihim ng liham. Sabi naman ni Ken, the hardest choices require the strongest wills, sabi po ni Thanos. Sabi naman ni Marielle, basically, ang reality, hindi siya napagod. Nakahanap lang siya ng iba na makakapagbigay nung time na gusto niya na manggaling sa'yo. Aww, sakit naman! Oh. Nahanap niya sa iba yung pagkukulang mo, babe. Papayag ka ba nun? Ay, oh. Wala ka pala eh. Oo, wala. Wala ka pala eh. Ano pa masasabi ng iba pang mga panggapo natin? Hit me up. I am on Facebook. Facebook.com/EnergyFM1067. Dalian nyo. Mag-comment na kayo. Hanapin nyo yung live ko dyan. Sabi ni Ablaza, cuddle ties dahil hindi na niya pinili at hindi ka pinagtawanan. Ano to? Hindi ka pinangatawanan. Have self-worth, Alvin. Sabi naman ni Tessa, aha. Pagayaan, nahiwalay na, no communication at all, done is done at masakit yon, lalo na kung minahal mo talaga siya. We need to explore other things and the universe will conquer the best for you. Magandang umaga, DJ Lindsay. Good morning, Miss Tessa Mateo! Kamusta ka na? Long time no see. Sabi naman ni Morgan, good AM, ever blooming Lindsay, siguro let go mo na. Minsan ginagamit lang ng ex-GF mo yung pagpo-post niya to despise you. Diba? So you do yourself a favor, let go. At kalasin mo na yung strength kasi what for? Parang sinasabi niyan, look kung ano ang pinakawalan mo. Ego trip lang yan ni ex, diba? Ay, wow! Grabe kayo, ha? Dami ko natututunan. Ego trip! Sabi naman ni Arch Monzon, the amount of time you invest in a relationship is not necessarily a good indicator na magiging kayo sa huli. The quality of the time you do spend together, however, is. Sana yung pinagdaanan nyo will be a good lesson for you. And as far as keeping in touch with her, maybe it's better to detach completely. Pero maghilom ang sugat na natatamo mo sa breakup ninyong dalawa. Finally, DJ Lindsay, listening in my normal Southern California environment, kahit lutang sa jet lag. It's good to have you back, my friend. Wow! Sana safe ka at sana, ayan, maging masaya ka na ulit. Back to normal situation tayo dyan, my friend. Sabi naman ni Mark, move on ka na para masakit pero tanggapin mo na ang katotohanan na meron na siyang iba. Bitawan mo na kung ayaw na niya. Diba? Lihim, lihim ng liham. Pero alam niyo ako, friendship, kung ako yung tatanungin ninyo, dapat maging ano siya, diba? Dapat maging straightforward siya sa kung anong nararamdaman niya. Kung ano ang nasa puso mo, sundin mo! Get out! Pero totoo, kung ano yung nararamdaman niya, dapat yun yung sabihin niya dun sa jowa. Hindi naman pwedeng peacefully nag-move on yung jowa mo. Lahat ng pabor nasa kanya. Habang nag-move on kayong dalawa, may kinakausap siyang iba, okay lang sa'yo. E paano naman ikaw na nagdurugo ang puso mo, diba? Kailangan sabihin mo sa kanya na no. It's not gonna work for me. Maybe for you, mag-work yun, but no, not for me. I'm sorry. Ganyan. Hindi ako pwedeng makipag-usap sa'yo habang nakikita kita na, diba, masaya sa iba. Kasi minahal kita eh. Kasi 10 taon tayo. Hindi lang naging pabor ang universe sa atin dahil hindi tayo naging okay. Diba? Pero minahal kita ng totoo. And seeing you with another guy hurts me so badly. Wow! Sabihin mo sa kanya yun. Hindi ka manhid. Nag-break kayo pero hindi ka manhid. Diba? Sabihin na natin na nag-request siya. May mga request naman na nade-decline ah. Sorry, pero hindi ako makaka-move on sa ganyang paraan. Kung ikaw makaka-move on ka sa pagkakaroon ng another jowa or another, ang tawag dito, suitor, ako hindi pa at hindi ko kayang makita ka na kasama ang ibang lalaki at masaya sa ibang lalaki. So, para matulungan ko yung sarili ko to heal, I will have to block you or restrict you
and not talk to you for a moment or for a period of time. Ganun yung sabihin mo sa kanya. Kailangan mo kasing maging blunt sometimes eh. Hindi pwedeng puro yung gusto niya lang yung masusunod. Diba? At saka tapos na kayo. Mutually decided na kayo that you guys are going to, you know, separate paths already. So bakit pa? Diba dapat dun pa lang? O tapos na ang communication, tapos na to. O pack up na, alis na, ganyan. Wala nang usap-usap. Pagkatapos nun, block na agad. Wala nang, pwede ba request? Tapos ikaw naman, ah sige, ano request mo? Diba? Aww. Yan, para kayo naglalarong dalawa. Oo, hindi ka makaka-move on sa ganyang paraan. I'm telling you, brother. Hindi ka makaka-move on sa ganyang paraan. Diba? Kung yung ibang tao, diba, nakaka-move on ng paunti-unti, ikaw, big leap ang gawin mo. O jump ka agad, be. Wow! Hindi, diba? Respeto yung ibigay mo sa sarili mo. Diba? Ikaw na nagsabi, hindi mo kinakaya na meron siyang ibang kasama, may suitor agad siya. Isang pala, isipan nga sa atin yan eh. Ang bilis niya naman magkaroon ng ano, manliligaw, ikaka-break nyo pa lang. But that is another story. So, alam ko ang mga lalaki hindi naiisipin yan eh. Oh, diba? So, doon ka na lang mag-focus sa gusto mo mangyari. At ayaw mo na na makipag-usap pa sa kanya. At ayaw mo na na makita siya. So, block all communications. I-restrict mo na siya kasi wala na rin namang use para saan pa. Wow! Sa ganong paraan ka magiging at peace, so you go do it for yourself. Masabi ni Morgan dito, huwag kang patanga-tanga. Minamanipulate ka lang ni ex mo. Hello, good morning kay JR Rodriguez. And sabi naman po dito ni, sino pa itong mga nandito? Uy, ano pala ang tawag dito? Magbabati pala ako. O babatiin ko pala yung mga nakikinig sa atin because always nakatune in po sa atin. Grab West Team Manila! Si Randy, si Mayor Jonathan, Admin Nelcon, Jeff, Nelson, Manny, Ferdinand, June, Kuya Doc, Danielle, Ranel, Armando, Antonio, Jimmy, Irwin, Conrado, Anthony, Rodolfo, Roger, Ray, Lakay Zacarias, at saka si Migs, nakikinig po sa atin. Gandang umaga sa inyo. Wow! Mga poging-poging Grab West Team Manila. Buhay po kayo and thank you very much for always tuning in sa ating programa, okay, sa ating Energy FM. So there, again, kung ikaw kaka-break mo pa lang, para sa akin, mas maganda yung wala na kayong communication so that mabilis mong mahilom yung sugat na dala nung breakup. Wow! Wala, sa sayo pa rin yan kung paano ka mag-ano, diba? Mag-cope doon sa problema at kung paano ka mag-heal, paano ka mag-move on, if it helps you and if it will help you in the future, nakausapin pa rin yung ex mo kahit na wala na kayo, then go. Go do it. Go be it, diba? Eh, pero ako, I am for no communication at all. Tapos na ang usapan kasi wala na rin naman tayong pag-uusapan pa. Yun yun. Okay. At kahit pa paano ipagdasal mo, no, mag-thank you ka kay Lord. Kasi kahit pa paano dumaan siya sa life mo. Pero sabi nga nila, hindi naman lahat ang dumadaan sa life natin is meant to stay. Ito pa rin po ang Lihim ng Liham, giving you something from Regine Velasquez. Mahal, pangako sa iyo, hindi magbabago.